And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pinagpalit ako ng ex-girlfriend ko sa kaibigan ko. Di ko masabing pinagpalit. Siguro niloko. Tago niyo na lang ako sa pangalang JC. I live in Arizona. I've been in US for 5 years. I've been in a relationship for 4 years and 2 months with my ex-girlfriend, Pia. Nagkakilala kami noong 2013. Acquaintance night. Nung time na yon, broken-hearted ako. Na na-meet ko nung birthday ko nun. July 2013. I decided na sumama sa mga kaibigan ko nung gabing yun. That night was so unexpected. Nagsaya ako. Kinalimutan ko lahat ng stress. Kinalimutan ko lahat ng pain na nararamdaman ko that night. Then, nakilala ko si Pia sa bar. Nagkausap kami. Nagkangitian. At hindi nagtagal, nakita ko siya sa dance floor. Niyaya ko siyang sumayaw. Hiningi ko yung number niya, Facebook, and everything. Nagkapalagayan kami ng loob wala pang 1 week. Halos everyday kami magkausap, magka-text. At lagi akong pumupunta after ng klase niya para makita siya. Then, things happened so fast that time. Nakalimutan ko na I have to leave. Kasi yung mom ko petitioned me that time to go to States. Doon na manirahan. Naging kami ni Pia at masaya kami nung mga panahon na yun. And then, 3 months pa lang, aba, pwede pa lang makasira sa plans niya for me yung pagpunta ko ng US. Pero syempre, pumayag na lang. Kasi para sa future ko yun eh. At para mapaayos si Pia kasi bata pa siya noon. She was 16 years old nung naging girlfriend ko siya. Kahit mahirap, umalis ako. Lumayo ako. Pero syempre, ginawa ko ang lahat para maiparamdam ko sa kanya na kahit nasa malayo ako, mahal na mahal ko siya. Maraming pagsubok at challenges sa relationship namin. Pero kinakaya namin kasi mahal namin yung isa't isa. Kahit tutol yung nanay ko, sinaway ko siya para kay Pia. Ipinaglaban ko si Pia. At ganun din siya sa akin. After 2 years,
Umuwi ako with my family. My mom warned me na huwag kitain si Pia at huwag akong sumama. Actually, ganun talaga yung ugali ng mom ko. Naiintindihan ko naman sa ngayon yung mom ko kung bakit niya nagawa yun. But still, mali yung ginawa ng mama ko sa akin. I still went to see her pagkadating ko sa Pilipinas. Siya agad yung gusto kong makita. Siyempre, 2 years kaming nagkalayo. My second day sa Pinas, I went to see her again. Tinabla ko ng mom ko pagbalik ko sa condo niya. I can't even get my stuff. Kasi ayaw niyang ibigay at buksan yung pinto. I hated my mom that time. So I stayed with Pia. Lumipas ang mga araw, para akong kawawa. Wala akong gamit. Pero galing akong US. May mga sarili akong pinaghirapan pero hindi ko makuha. Hanggang sa lumipas pa ang ilang mga araw. Nakatsyempo ako at nakuha ko lahat ng gamit ko. Nakasalasi ako. Habang wala si mama. Then after that, I was stuck sa Pinas for almost 5 months. Pero masaya ako ng mga araw na yun. Kasi nakasama ko si Pia. At kasama ko rin yung mga kaibigan ko. Kasi during that time, wala pa naman akong masyadong kaibigan sa US. Pero naisip ko na baka masira ko yung pag-aaral ni Pia. At baka mabuntis ko siya. Kaya I did everything that past 5 months to get all my documents back para makabalik sa US. To start over again. Luckily, may kaibigan, yung lola ko na nag-offer sa akin na tutulungan nila ako. So I grabbed the opportunity. Kahit na natatakot ako kasi nakabase lang din sila sa Arizona. Malapit lang sa mom ko. I hated my mom during that time. Ayokong guluhin niya ako. Ayokong sirain niya yung buhay ko. So I went back to US. At kinailangan kong iwanan ulit si Pia for the second time around. Sobrang sakit. Kasi ang saya-saya ko kapag kasama ko si Pia eh. Siya yung unang babaeng nagmahal sa akin ng ganun. At siya yung unang babaeng minahal ko ng sobra-sobra. Sobrang hirap yung feeling na parang ayaw mo nang umalis. Parang gusto ko nang ihinto yung oras. Sa bawat araw na magkasama kami. Pero wala eh. We have to do what's best for us. Tinuloy pa din namin yung LDR. Then I got job, my own car, I got my life back together. Hanggang sa nagkapatawaran kami ng mom ko. Oo, naging independent ako. Of course, with the help of people. The friends of my lola. 1 month ako sa kanila, then nung nagkaroon ako ng trabaho, nagkaroon ako ng sarili kong lugar. Unti-unti akong bumangon nun. Unti-unting umaasenso. Kahit papaano. Then, nagkaroon ako ng trabaho sa ospital as a nurse tech. Then, I saved enough PTO or paid vacation para makita uli si Pia. Aaminin ko yung bumalik ako ng mag-isa sa US.
Tsaka yung pagiging independent, having my own life. Hindi naging madali. Nagkaroon kami ng conflicts ni Pia. Mas madalas kaming nag-aaway, nagtatalo, nagbubulyawan. Paano ba naman kasi napaka-stricta niya. Selosa. Sobrang over-controlling. Pero kahit ganun pa man, mahal na mahal ko siya. Although aaminin ko, I'm not a perfect boyfriend. Pero loyal at faithful ako sa kanya. Siguro, short-tempered ako. Palamura. Pero ganun din naman siya minsan eh. Dala lang siguro ng hirap ng trabaho. Tsaka stress for being independent. And then, naayos naman namin. So, I had my PTO. And I had asked my work before for that 1 month vacation. Or kahit 3 weeks. You already agreed. I already got ticket going home sa Pilipinas. Everything is set. And my manager told me I can't live. Huh? Ano? Bakit hindi pwede? Ang sabi ng manager ko, kung aalis daw ako, mawawalan daw ako ng trabaho. Or, manatili daw ako, cancel my vacation, and then work. Siyempre nainis ako, para bang inaapi ako. Ginamitan ako ng kapangyarihan. So, I walked out crying. I really love that job. I worked hard to get that position. Kaya lang, I promised Pia na uuwi ako sa Pilipinas. So I have to make a decision. Nawalan ako ng trabaho. Umuwi pa rin ako ng Pilipinas just to see Pia. Sumugal ako. When I got home, siya yung sumundo sa akin. That night was so happy. Pero may mga away kami. Katulad na lang nung paggalaw ko sa phone niya. Ganon din siya sa akin sa paggalaw ng phone ko. Kung ano-ano yung hinihinala niya. Pero to be honest, wala naman talaga akong ginagawa. Naging masyado siyang selosa and controlling. Naayos naman yung away namin. Hanggang sa umabot kami ng 4th anniversary together. Isang araw, kailangan ko na namang umalis. Kinailangan ko na namang ipagpatuloy yung buhay ko sa US. And I need to find a job again. Dami ko ng plans for us. Next, nabalik ko sana, mag-propose na ako. Kasi nasa tamang edad na ako. And for sure, graduate na siya nung time na yun. Iniisip ko na, next nabalik ko, another 2 years. Pero on my 2nd month, pagbalik ko sa US, our relationship became toxic. Lagi kami nag-aaway. Hanggang sa nag-break na kami. Nagkaroon kami ng space. O baka naman, distansya lang siguro yung kailangan. Pero nakampante ako na maayos din kami kasi ilang beses na namin napagdaanan yun. At ilang beses na kaming nag-away. Pero that time, iba na. Kasi ayaw niya nang makipagbalikan. At natuluyan na yung breakup namin. I
I did everything para balikan niya ako kahit sobrang sakit ng pag-ignore niya sa akin. Alam niyo kung anong sabi niya sa akin? Ayaw ko na sa'yo at hindi na kita mahal. 4 years and everything lang naman pa. Pero ganon? I even begged. Kinausap ko lahat ng mga taong nakapaligid sa kanya para pakiusapan na balikan ako. Hindi ko kayang mawala siya sa akin eh. Pero time passed by. Kinakausap ko pa rin yung mama niya, kinukumusta ko siya sa ibang tao, sa mama niya, minimessage ko pa rin siya, begging her and telling her how much I love her. Pero lagi niyang sinasabi sa akin na hindi niya na ako mahal, natigilan ko na siya. I did everything to move on. Lumabas ako with my friends sa walwal ng babae ako. Maya't maya pumupunta ako ng strip club, wasting my money over there. Makalimutan lang siya. Hanggang sa I met a girl na kapitbahay ng friend ko. I asked her out. Nagkamabutihan kami. Naging kami, kahit na alam kong may nararamdaman pa rin ako kay Pia. Hanggang sa hindi rin nagtagal, nakipag-break ako sa babaeng to. I still hope na babalik si Pia. Tanga ko. Tanga ko lang. Alam ko na may nandigaw or boyfriend na si Pia. Wala naman akong problema kung meron man. And then, a friend of mine told me na yung kaibigan ko daw na lalaki ay ka-MU ni Pia. She told me na matagal na daw nag-uusap si Pia at yung kaibigan ko, kahit kami pa daw. Yung kaibigan kong traidor at masahol pa sa ahas. Tinuring kong tropa, akala ko isa sa mga mapagkakatiwalaan ko. Sinusulan si Pia na iwan ako at siniraan ako porket malayo ako. So almost 1 year na tulala ako. Umiiyak yung girl na nagsasabi sa akin ng mga nangyari. Inahas si Pia sa akin. November 2 kami nag-break, then yung kaibigan kong yun, kinausap niya na dati si Pia may gagawin na dapat silang kalokohan. Pero Pia has been honest. Wala pa kaming 1 year nun. Sinabi niya sa akin na nilalandi siya ng friend ko. Pero hindi siya pumatol nun at pinalagpas ko naman yun. Kinalimutan ko yung ginawa ng kaibigan kong yun. November 4, 2017, may nangyari daw sa kanila. Nagkita sila same spot kung saan namin ginagawa ni Pia before. Mga hayop, no? Kaya pala ganun na lang si Pia. Ganun niya ako kadaling iniwan. Kasi traidor yung kaibigan ko at sumama si Pia sa kanya. Ang masakit pa dito, niloko din naman siya nung kaibigan kong yun. Pinagsasabay silang dalawa ni Pia nung isa pa niyang babae. Kapal ng mukha. Di naman siya gwapo. Tinurin kong kaibigan. Hayop ka pare. Inahas mo yung taong mahal ko. Traidor. Yan yung paulit-ulit na tumatakbo sa isip ko. Alam mo yung gustong-gusto ko nang umuwi sa Pilipinas para bugbugin ka? Kasi mas masahol ka pa sa hayop. Plano kong pakasalan yung inahas mo sa akin. Sobrang sakit, nasaksakin ka patalikod. Tapos wala akong kaalam-alam kasi nakablock ako kay Pia. Wala na akong gaanong balita sa kanya kasi malayo ako at nahihiya akong magtanong na sa mga kamag-anak niya.
Maya't maya, nagdarasal ako na si Pia kausapin ako. Saklap. Parang gusto kong pumatay ng tao. Gusto kong wasakin yung mukha ng kaibigan ko. Gusto ko na umuwi ng Pilipinas. Actually, dapat uuwi naman talaga ako ngayong 2018. Pero hindi ko tinuloy. Baka masaktan lang ako sa makikita ko kapag nakita ko si Pia. Pero dapat pala umuwi ako para nalaman ko ng mas maaga na matagal na nila akong niloloko. Mga hayop. Nasayang yung 4 years ng buhay ko. At nasira yung tiwala ko sa mga tao dahil sa kanila. Di ko akalaing nangyayari pala talaga sa tunay na buhay ito. But I know life goes on and time will pass. Makaka-move on din ako sa lahat ng sakit na ginawa nila. I wish na sana karma na yung bahala sa kanila.